Uncle Diego Bandido, tatanong ko lang po sana, Uncle. Bakit hindi po pa south yung punta ninyo? Bakit pa north po? Duday, manahimik ka nga, Duday. Pambira naman. Okay, sa lahat po ng mga biyaheng pa-south dahil Biyernes ngayon, especially sa lahat ng mga bumabiyahe pa-north. Ingat po kayo, ha? Alam ko naman, mga kabisyo, it's gonna be a long weekend for some. Maaring nag-file na ng leave kasi nga posibleng kabi-kabilaan po kasi yung graduation na nangyayari ngayon, nagaganap ngayon, di ba? Makikita natin na congratulations, dumadaan sa feed mo, kahit sa akin din, ha. Halos dumadaan sa Facebook feed ko yung pagko-congratulates. Alam nyo, huwag kayong mabuisit, ha. Hindi, kasi sa totoo lang, yung mga nagpo-post po niya ng mga congratulations, so finiflex po nila yung isa lang pong ibig sabihin, hindi para magmayabang. Kumbaga parang it's a celebration na after for a very, very long years na pinaaral mo yung anak mo o ikaw mismo bilang isang estudyante, for a very, very long years na pagtitimpi, lahat ng problema, sa wakas, makakagraduate ka na. O, diba? So, congratulations po sa lahat po ng mga may graduates at gumraduate. At ako po, yung anak ko magmo-moving up pa lang. So, nakikiramay po ako sa lahat ng mga magmo-moving up pa lang. Kasi, simula na ng matinding kalbaryo! Simula na ng matinding gastos! Pero mga kabisyo, okay lang yan. We need to give the best education as much as possible sa mga anak natin. Kasi dumating mga panahon, nagkakaedad na tayo, 'di ba? Pumanaw man tayo, mawala man tayo dito sa mundong ibabaw, at least makikita po nating maayos po silang kalagayan. Pinakaimportante po talaga yung diploma, hindi yung diskarte. 'Di ba? O yung, 'di ba? Balik na naman tayo doon sa diskarte o diploma. Well, mga kabisyo, hindi ka magkakaroon ng diskarte na maayos kung wala kang diploma. O mas maganda pa rin kasi ang diskarte mong maliit, once na napunta ka sa school, mahuhubog yan, hahasain yan, lalo kang tutulis. Okay? Kaya wag mong pagmayabang na diskarte lang. 36 minutes after 5 o'clock, kasama pa rin po Diego Bandido, Tanghenyo at Duday dito sa programang EDSA. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!